Paglabas ng baboy at iba pang pork meat products, mahigpit na ipinagbabawal sa lalawigan ng Cagayan. Naritong report. Nagpatupad ng total ban ang Cagayan sa paglabas ng live hogs, fresh, frozen at processed pork products alinsunod sa ibinabang executive order ng gobernador ng lalawigan. Layo ng kautusan na makontrol ang kaso ng African swine fever at mapanatili ang sapat na supply ng baboy sa probinsya. Kasi tuloy-tuloy pa rin po kasi yung epekto ng ASF dito sa amin. Napansin namin na nadagdagan yung kakulangan ng pork products. And considering na marami po kasing tumatawag sa aming opisina, nagre-request sa aming opisina, lalo na po yung mga traders natin na gusto po nilang maglabas ng baboy from the province of Cagayan, dadalhin po sa ibang areas outside Cagayan. Base sa tala ng Provincial Veterinary Office, 9 na munisipyo na sa probinsya ang apektado ng ASF. Pero paglilinaw ng otoridad, maaari pa ring makapasok sa probinsya ang mga baboy at pork products mula sa karatig probinsya ng Ilocos Norte. Tanging Ilocos Norte lamang ang pinayagan dahil sa pagiging ASF-free nito. Considering na ASF-free po ang Ilocos Norte. At saka po para po matugunan yung pong kakulangan ng baboy dito po sa province of Cagayan. As of December 7, 2020, umabot na sa 3,175 na baboy ang sumailalim sa culling operation mula sa 691 na hog raisers. Joan Punsoy, Balitang Yanan.